ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Malakas daw akong mambabae sa Croatia. Sabi ng girlfriend kong si Natnat. Tumpak nat-nat. Feel good morning po. At isang maulan na umaga sa mga OFWs na patuloy na lumalaban sa buhay kahit na homesick na. Isa rin po akong listener at follower sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Elijah. Nagtatrabaho po ako sa bansang Croatia bilang front desk sa isang hotel. Maganda po yung lugar. Yung tao. Maganda rin. Yan.
Talaga, huwag kayo sumagot. At bala ko po, call and teach pagdating ng panahon, isasama ko ang girlfriend kong si Natalie. Not for short. 3 years po kami at naka 2 years na kami bago ako umalis ng Pilipinas. Mahirap po ang LDR, call and teach. Pero sabi ko sa sarili ko, di namin tutularan yung iba na pag LDR, maghihiwalay din. Mina-mindset ko na po na magkakatuluyan talaga kami ni Natnat. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Oo, ka na magtampo. Eh, kasi ang ganda nung nung kasama mo, pati sinisend mo pa yung picture, yung Indiana ba yun? Ano ka ba? May pag-send ka pa kasi ng picture, ba't nakaakbay ka doon? Hindi kasi nanood kami noon ng finals Indiana, yun eh, Indiana Pacers. Ano ka ba? Huwag ka na. Naman eh. Bahala ka dyan. Mga kaibigan lang yun, mga kasamahan ko sa trabaho. Magkaibigan. Wala nga. Uy, Elijah, kilala kita. Touchy ka sa mga taong may potensya, mga gusto mo. Eh, hindi. Ganon ba yun? Ganon mo ako nakuha. Ganon-ganon ka sa akin dati. Paramdam touchy-touchy. Huwag ka ako. Insecure ka na naman, siselos ka na naman. O natutuwa ka. Ba't Hindi, ganyan ka? Parang kinakatuwa mo pa na Hindi. insecure ako. Hindi ako natutuwa. Miss na nga kita eh. Miss, pero nang iinis. Sa trabaho ko dito, wala naman ako magagawa. Kailangan kong makipag-usap sa tao, hindi mababaliw ako. Hindi, wala hindi namang madaling problema malayo. sa akin makipag-usap. Yung picture, iba talaga yung nararamdaman ko. May kutob talaga ako. Ayusin mo, Elijah, pag ako talaga. Sige, promise. Next Na-depress time. dito, ah. Hindi na nga. Huwag ka na umagalit. Ano ka ba? Kasi pag nagkukwento ka, bidang-bida yung mga kasama mo diyang babae. Wala ba tropang lalaki dyan? Puro ba babae lang dyan? Napakal malapit mo sa mga babae. Bihira lang din yung lalaki dito eh. O di tropahin mo. Alam mo na silosa ako eh. Huwag ka na magalit. Sige na. Shh. Uy. Miss Banda mo ka ba dyan. ako? Hindi. Sige na. Miss mo ko hindi. Hindi nga. Narinig sinapa. Ulit-ulit naman tayo. Hindi nga. Talaga. Talaga ha? Hindi mo ko na-miss. Talaga. Sige na. Mag-work na muna ako. Break time ko lang eh. Oras na Di ba? ba tayo tapos mag-usap? Pati nga mo? 12, alas 6 dyan ng hapon. Nakauwi ka na pala ng bahay, malamang. Eh, alas 12 dito na tanghali. Advance kayo ng 6 hours dyan sa Pilipinas eh. Nagmamadali ka. Kausap ako. Sige na, bumalik ka na. Magtrabaho ka na. Sorry. Para sa mga kasama mo. Hindi, break time. Babalik na. Magwawan na. Magwawan na. Didetalye pa yung oras para malaman ko na kailangan mo bumalik sa trabaho. Sige na. Pag uwi ko mamaya, tawagan kita. Kaso, antayin mo ako. Huwag ka muna matulog. Ha? Sige na. Tapos suot mo yung binili mong 90s. Yung binili mong 90s. Hindi mo deserve. Pinagselos mo ko. Ganun ba yun? Sige na. Tawag Alam mo, ko ulit. tinatawanan mo ng nararamdaman ko. Sige na. Bye-bye. Love you. Sige na, huwag ka na magalit. Mamaya, usap tayo. Bye. Bye.
Tiniis ko po ang lungkot, Kolantits. Unang taon ko pa dito pero parang ang bagal ng oras. Gusto ko nang umuwi. Gusto ko na makita si Natnat. Kaya pag may break time at free time ako, talagang tinatawagan ko siya. O minsan siya ang tumatawag sa akin. Hello, babe. Babe, Ano? nag-search ako dito. Ang daming mga... Ay, naku, wala akong paki dyan. Ang daming mga national park dito. Tsaka... Ba't di ka nag-I love you kagabi? Nag-I love you ako. Tulog ka na. Ito naman. I love you. Wala. Check mo yung chat. Check mo. Sinabi ko Nag-I kasi. love you. Hindi ako nag-I love you sa chat. Pero sinabi ko ang I love you. Alam mo naman ako. Kilala mo ako. Sinong ina-I love you man yung iba dyan? Wala. Ikaw lang. Ano? Ba't ako mag-I love you sa iba? Teka, balik tayo. Baka wala ako eh. Yung train of thoughts. Storya ng Bumalik sa trabaho. Sige na. Pag uwi ko mamaya, tawagan kita. Kaso, antayin mo ako. Huwag ka muna matulog. Ha? Sige na. Tapos suot mo yung binili mong 90s. Yung binili mong 90s. Hindi mo deserve. Pinagselos mo ko. Ganun ba yun? Sige na. Tawag Alam mo, ko ulit. tinatawanan mo ng nararamdaman ko. Sige na. Bye-bye. Love you. Sige na. Huwag ka na magalit. Mamaya, usap tayo. Bye. Bye. Tiniis ko po ang lungkot, Kolantits. Unang taon ko pa dito pero parang ang bagal ng oras. Gusto ko nang umuwi. Gusto ko na makita si Natnat. Kaya pag may break time at free time ako, talagang tinatawagan ko siya. O minsan siya ang tumatawag sa akin. Hello, babe. Babe, Ano? nag-search ako dito. Ang daming mga... Ay, naku, wala akong paki dyan. Ang daming mga national park dito. Tsaka... Ba't di ka nag-I love you kagabi? Nag-I love you ako. Tulog ka na. Ito naman. I love you. Wala. Check mo yung chat. Check mo. Sinabi ko Nag-I kasi. love you. Hindi ako nag-I love you sa chat. Pero sinabi ko ang I love you. Alam mo naman ako. Kilala mo ako. Sinong ina-I love you man yung iba dyan? Wala. Ikaw lang. Ano? Ba't ako mag-I love you sa iba? Teka, balik tayo. Baka wala ako eh. Yung train of thoughts. Ito, may mga national park dito. Maganda. Di mo pa yan napuntahan? Siyempre, gusto kong puntahan yan. Kasama ka. Ayokong pumunta doon. Sino yung Talaga? sasama ko? Talaga? Oo, pagdating mo. Kailangan ko munang mga pundar dito sa Croatia para pagdating mo dito, bibisitahin natin, lilibutin natin yung mga tourist spots nila. Excited na ako, pero baka may sinama ka na dyan. Wala. Hindi ko mga napunta. Ba't mo alam? Nag-search ako eh. Paano ko hindi malalaman? Siyempre para prepared ako pagdating mo. Meron na tayong itinerary. Although may package naman yan. Pwede tayong kumuha. Wala ng- kang isasamang iba dyan ha. Pag ikaw lang, Elijah, nakita ko yan ha. Wala nga. Oh, kita mo yung post ko ha. Group picture yun. Wala akong, ang kamay ko nakaganyan. Parang pray boy. Oo, wala talagang Oo, akbay-akbay. nakita ko. Tsaka Oo. hindi na kayo magkatabi nung Indiana ba yun? Oo, kasi Uy, style, para hindi ko pagdudahan. Sinabihan mo siya, binripping mo siya. Hindi. Close na kayo. Ay nako, tumigil ka nga. Uy. Tsaka Ayaw. merong isang maputi. Croatian din yun. Si Ami.
O wala pa akong sinasabi, ang dami maputi. Ate. Alam na agad ko sino dun sa picture, yung maputi Wala na namang ibang maganda. maputi doon. Nako, Elijah na. Hindi, teka Ayan, lang. sa halip na kalimutan ko na. Uy. Alam ko sino dun yung Ano ka ba? Magte-30 ka Yun na na. Matanda ka na. Oh. Birthday O ka na lalo pala. mo pinapalakas yung Hindi, insecurity ko. namimiss kita. Sa birthday mo, wala ako eh. Ay, nako. Oo nga eh. Paano yan? Sige na, Lakas pa naman ng bagyo tiis-tiis ngayon lang tayo. dito. Talaga ba? Nabibits kita. Tiis-tiis lang. Hmm? Mahal kita kasi. Pasensya ka na. Nagsiselos ako ah. Ano ka ba? Okay lang sa akin yun? Huwag mo na kasi akong pagselosin. Oo, hindi kita pagsisilosin. Ha? Okay? Love kita po. Love din kita. Miss you, my nat-nat. Miss you, Jaja. Sige na, back to work na naman ako. Love you. Ay, nakakamiss. Call and Tits. At dumating na nga yung araw na 30th birthday na ni Natnat. At since wala po ako dyan sa Pilipinas, inuntsaba ko na yung family niya, nanay, tatay niya, mga kapatid niya, na mag-prepare ng surprise. Kahit konting handaan para sa kanya. Pabili ako ng lechon, tapos may pa-cake, pa-flowers, pa-balloons, para pag uwi niya galing sa work, maso-surprise siya. Hello. Hello po, tita, wala pa rin po ba? Mag-alas 12 na Kaya dyan nga, kasi 6 na dito po ng gabi. Puyat na nga kami kakaantay eh. Hello, iho, pwede na ba kami kumain? Pwede na ba mag-blow ng cake? Eh, kaso po, hindi naman po kayo yung may birthday. Pagod na kami mag-antay. Alam mo naman, mga senior na kami. Gutom na po kami ni Jinjin. Wala pa ba si ate, mama? Mama! Pinahid ko na po yung icing kay John. Pataklobo! Pataklobo! I-pop ko na tong party poppers! Happy birthday! Hoy, ba't yung pinutog wala pa yung atin nyo? Napakagulit nyo talaga, mga bata kayo. Mga bata. Gutom na po kami. Ayan, iho, medyo... Sige po, kumain na lang po kayo kasi pwede na. kain na lang po kayo. Wala pa eh. Hello? Nagugutom na kami. Nakain ko na po yung maha! Yung mga blanca, puro mais lang kinain mo. Nagmaha pa tayo. Sige po, kainin nyo na lang po. Antayin na lang na. Ako na bahala mag-antay sa kanya. Pag uwi niya, tatawagan ko na lang po. Hindi ko po siya tinatawagan kasi nga surprise po eh. Sige po, kainin nyo na. Surprise ka pa kasi! Alauna ng madaling araw dyan sa Pilipinas. Hello babe, ba't ngayon ka nakauwi? Saan ka ba galing? Sa trabaho. Saan pa ba ako manggagaling? Ano bang tanong yan? Inintay ka nila eh. Di ba? Pinaghanda nga kita sa birthday mo. Oo hindi nga, ka naman nakita ko umuwi. nga dito eh. Ang gulo nga dito sa bahay. Puro party poppers. Yun na nga. Kasi nga, inihintay ka nila. Ba't wala ka? Iniintay, may trabaho ako. Birthday ko, magtatrabaho ako. Di ba dapat 6 na sa bahay ka na or 7? Nag-OT nga ako. OT
nga. Oh, ano gagawin ko? Sinabihan ako mag-OT eh. Tsaka ba't kasi hindi pa surprise pa? Ha? Ayan, oh, di kayo na surprise. Surprise pa kasi. Trabaho yung tao. Next time, wag mo nang gagawin yan. Tapos masisisi pa ako yung masama. Birthday ko, masama loob ko. Galit kayo sa akin. Pasensya ka na. Gusto ko lang naman na ma-surprise ka eh. Nung oras na yun, Colantis, may duda na rin po ako. Dahil lately parang nawala na siya ng oras sa amin. Parang nagmamadali na siyang kausap ako sa phone. Kung dati po, gagalit siya pag binababa ko na yung phone. Ngayon, baliktad na. Pero hinayaan ko lang po, baka pagod po sa trabaho. Pero lalabas po talaga ang katotohanan eh. Umamin ka na kasi. Ano yung sinasabi mo? Umamin ka na. Anong Sino aaminin? yung Rans? Sino yung Rans? Palagi nag-heart sa mga pictures mo. Sino yan? Sino yan? Anong kapratingan yan? Nag-heart lang? Tinatanong ako sino si Rans? Ano pinagdududahan mo ba ako? Sino yan? Tigilan mo, napapagod na ako. Ibababa ko tong telepono. Bababa mo? Bakit? Gagalit si Rans? Ha? Oh, ano bang meron si Rans? Anong meron si Rans? Ba't mo pinagtitripan si Rans? Walang kamalay-malay yung civilian, nadadamay. Talaga? Oh, sino nga siya? Kilala mo pala eh. Hindi ka pa rin ba aamin? Ha? Wala akong aaminin. Wala. Ano ma? Elijah, ako napapagod ah. Pagod ako sa trabaho ah. Wala kang aaminin. Wala, kasi wala naman akong aaminin. Ano ba kasi sinasabi mo? Sabihin mo na Oh, kasi. ayan. Oh. Oh, yan. Sinend ko sa'yo. Oh, di ba? Nagka-holding hands kayo. My day niya yan. Alam ko, hindi mo ipopost sa Facebook mo yan. Facebook na lalaki yan. Nakalock pa yung profile, pero... Eh, nag-edit niyan. Edit. AI yan. Oh, ayan pa. Oh. Oh. Nagpa-ultrasound kayo? Hindi ka talaga amin? Ha? Sino yung pina-ultrasound? Makinig ka. Ano? Talan, dito na tayo. Pasensya ka na. Ano, pasensya ka na? Anong ibig mo sabihin? Makakahanap ka din ng magmamahal sa'yo. Pasensya ka na. Totoo? Totoo? Pasensya ka na. Sorry, Elijah. Hindi ba sinasabi? Buntis ka pa. Grabe ka naman sa akin. Sorry. Layo-layo ko sa'yo tapos gaganyanin mo ako. Sorry, pero alam ko hindi mo to deserve, pero pasensya ka na. Makakahanap ka din ng magmamahal sa'yo. Grabe ka sa akin. Grabe ka naman. Wala naman ako ginawa sa'yo masama. Pasensya ka na. Pasensya ka na. You are the love of my life, and I'm so glad you found Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Nicole Yala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Help, help, help! Kasi po, mamimit ko na for the very first time yung ka-text and ka-video call, ka-FB and ka-social media and ka-chat for the past 4 months. Wow! Kinikilig-kilig po talaga ako na na-e-excite, na natatay. Na hindi ko maintindihan. May feeling tuloy ako mauutot ako during our date. Meron po ba kayong mabibigay sa akin ng mga tips kung paano ako kakalma lang? And natatakot po ako na baka mamaya sa video niya lang ako gusto, sa picture niya lang ako gusto, pero sa tunay na buhay, hindi niya ako gusto. Tips naman dyan because I'm so scared. Balitaan ko kayo tomorrow kung anong nangyari kung ito ay success. Kung hindi naman po success, wala kayong maririnig sa akin. Well, sana may marinig kami sa'yo. Oo. So, ibig sabihin nun, successful. Tama. Di ba? Naku, at parang ang tagal ko nang hindi nagbibigay ng mga tips tungkol sa pagde-date. Kasi hindi naman natin to na-experience. Wala tayong social media dati. Wala. Pero ang na-experience natin, Jex, before ay yung phone pal. Oh, yun, no? Phone Oo, pal. na parang ito yung panahon ng phone pal is also the panahon. Arte-arte niyan. Ay also yung panahon kung saan yung mga radio DJ hindi necessarily maitsura. Mhm. 'Di ba? Oo. Yun yung panahon na pagandahan talaga ng boses at pag maganda ang boses mo, parang may imagination ka sa kanya na feeling mo pogi din siya or pag Correct. maganda yung Oo. boses, feeling mo maganda din siya. Ganun. Oo. So, yun yung naabutan namin. And totoo, I feel like, Jegs, tama ka dun sa yung tanong mo na yung statement mo na hindi namin yan inabutan. Inabutan natin magkaiba lang ng magkaiba lang ng atake. So ngayon, tayo noon, imagining kung sino talaga at ano talaga yung itsura Yes, base sa oo. boses. So, Tama. syempre, nakaka-nervous din talaga. Gets Mas natin nakakatakot yan yung generation. Nakakatakot talaga. Kaya nga, ang pinagagawa namin ni Nico, kung may mga ka-eyeball kami, sabihin namin nakapula kami, pero may baong kami na Totoo. t-shirt. Kasi pag nakita namin yung minute namin at usapan namin mag-meet kami sa may Henlin Siomay. 'Di ba? Tapos makita namin yung naka-red doon, hindi namin trip. Hindi na kami magre-red. O di naman kaya ang ginagawa namin dati, parang meron muna kaming mga pinapauna. Oo. Yan, mga ganun mga eksena. So parang feeling ko, iba lang ang atake pero same. Same yung nervyos. Gets ko yung Oo. feeling na parang kang na-earn na. Yung parang ang sakit ng tiyan mo Yun na yung sinasabi hinahalukay. may butterflies. Butterflies sa stomachs kasi yun. Pero ang panghawakan mo lang din is that kahit pa paano meron naman na kayong connection. Oo. Tsaka ano ngayon, nakikita nyo na eh. Yun na nga Ang tanong na lang kung filtered, correct. Hindi mo kasi sa amin sinabi bakit ka natatakot kasi sabi mo 'di ba parang baka mas gusto niya ikaw sa video or sa picture versus sa tunay na buhay. Tingin ko Anong filter ang ginamit mo? Tingin ko dito siguro mga nagbitaw na to ng mga na baka yung mga naglalambutsingan na kayo. May mga ganun ang levels. Kung mga friendship lang, bakit ka di ba? Maninervyos. Maninervyos. Feeling ko nandun sila sa ang label is hindi lang friendship. Oo. Baka parang Situationship baka nga, na baka situationship online. na online, 'di ba? Ayan. Mga ganong klaseng lambingan, Oo. ganyan. Kaya may feeling ka na parang
he really has to like me. Oo. Ganon. Pero ako, ang panghawakan mo lang is that 4 months kayong nag-uusap, 4 months kayong naglalambingan, naglalandian online, meron na kayo niyang connection. Oo. I'm sure meron kayong, pag nagkita kayo, meron kayong point of conversation. May meeting of the minds meron na Meron na. Yun naman yung edge mo versus dun sa mga first time talaga nilang ma-meet, 'di ba? Oo. Kami din naman no, may mga ka-phone call kami, mga ilang linggo, ilang buwan rin muna kaming nag-usap-usap Oo. bago mag-actual na magkakitaan. Ganun lang 'yun talaga. Kapag nag-click pa rin kayo on-site, Oo. 'di ba? Hindi lang online, edi good for you. Oo. Kung hindi, there are just people who pass by in our lives to serve as lessons. May mga tao talaga na seasonal lang talaga yung dahilan kung bakit sila dumating sa ating buhay. Ganun lang talaga yun. Oo. Siguro bangkuhan mo yung yung kung anong pinag-usapan yun na nai-enjoy niyo yung company. Correct. Wag muna dun sa masyadong Mga malalalim. Oo. At saka wag muna kayong pumasok sa mga hindi dapat pasukan. Tama, yan. Alam mo, yan naman yung fear na isa kong kaibigan, alam mo, nag-message siya sa akin nung one time. Ano pa to bata pa to. Parang pamangkin levels ko na. Ang problema niya, parang lahat ng mga natitripan niya sa mga dating sites, eventually, ang gusto ay emerald lang. Oo. Ang gusto is katawan lang, mga ganon. Hindi, ang hanap niya is a real relationship. So, sabi ko sa kanya, well, yung dating sites naman, dating apps and all, would be a first step. At saka yun naman ang ways of the world sa ngayon. I don't think there's anything wrong with it. Maging extra careful lang talaga kapag ka nakikita mo na parang pa-red flag na ito, edi move on to the next. Yun Tap naman out yung top out na. Yun naman yung kagandahan. Alam mo, nung araw kami, naubusan na kami ng reto. Naubusan na kami ng pinsan ng kaibigan. Kaya nga stress na stress si Nicole Correct. dati. Stress ako dati. Parang dapat hindi ako mawala. Di ba? Hindi ba bakante? Correct. Kasi nakaka-nervyos. Di ba? Baka mamaya maubusan na ng pinsan ng kaibigan. Di ba? O, di ba tapos ngayon, yung mga kasamahan mo kinakasal na. correct. Tapos, Totoo. ikaw Yung huling kabarkada ko na kinasal, sabi ko sa'yo, mas marami akong iyak kesa dun sa bride and groom. Doon sa SDE, ang dami kong moment. Paano iyak ako ng iyak? Hindi dahil sa parang I'm so happy for my friend. It was more of hala, ako na lang talaga nag-iisang single sa tropa, 'di ba? Mga ganon. So, ba't namin sinishare? Mas maswerte ka pa ngayon. Kasi kung halimbawa, hindi man mag-workout yan, madali man sabihin, mahirap gawin. Pero yung choices ngayon versus before, mas madami na. Ngayon parang regular na kapag ka nagkaroon ng jowang afam. Hindi na ito yung parang katulad nung araw na kapag ka nagkaroon ng jowang afam, ang sasabihin natin, isa na naman pong Pilipina ang naiahon sa kahirapan. Wala nang ganun It's really more of preference. So gusto ko na, ayoko na ng Pinoy na nang huhutot or ayoko na ng Pinoy magmahal. Gusto ko mag-try ng iba. So, yun yung maganda. Ang daming bansa. Maliban sa Pilipinas, di ba? Pero wag tayong nega. Wag tayong nega. For all you know, ganun din yung level ng nervyos na niya. Ang gawin mong excitement versus fear. Excitement na pwede mag-level up yung kung ano man yung meron kayo. So, again ako naniniwala ko dahil may meeting of the minds na. Yes. May, kung halimbawa, hindi nyo man trip nung makita nyo yung isa't isa physically. Correct. Tingin ko mag-glue pa rin din kayo kasi At some point, ang utak ninyo, parang pupunta kayo doon sa safe na, ay, nag-uusap naman kami nito. true. Oo. Hindi naman ito. So kung magkikita kayo muli, Correct. that's a different story. Yes, 'di ba? So hindi kayo totally strangers. Oo. Yun lang yun yung ibig sabihin. Hindi kayo totally strangers. So dahil hindi kayo strangers, then meron kayong pagkukuhanan ng pag-uusapan. Ayan. 'Di ba? At ang importante siguro na tip na ako personally mabibigay sa iyo bilang isang lalaki, huwag maging marupok. Correct. Huwag maging marupok. Alam namin anong-ano ka na. Kung ano man yung anong-ano, 'di ba? Pag-isipan mo muna. Pag-isipan mo muna ang mga bagay-bagay kasi alam mo, madami din talagang predators Marami rin talaga, sabi nga ni Jegs, 'di ba, bilang isang lalaki, marami din diyang magte-take advantage na kukunin yung loob mo hanggang eventually magkita kayo tapos pwedeng iwan ka. Hindi natin nilalahat, 'di ba? Pero wag naman sa unang date, 'di ba? Hindi, baka may mga pinag-usapan pagkita natin. Pupunta tayo sa ganito, ganito yung gagawin. Nako po, patay Kaya tayo medyo dyan. kinakabahan. Kaya ka ba ninenervyos? Hinay-hinay lang, wag naman tayo dumiretso agad sa ganun. Kalmado lang, dun muna tayo sa get to know each other, yun and lang. I'm sure na pag-uusap, na pag
kung saan man kayo magkikita is something that you both like. Mhm. Yun lang kung saan Neutral. kayong mall magkikita is something that you're both comfortable Oo. with eh. Mall, Malapit sa kanya. Mall. Mall, hindi mot ha. Mall. Hindi, mall-tel, Oo, mall. Mall talaga. Gan. So, for sure, napag-usapan nyo in the past 4 months, ano yung mga trip nyo mga pagkain, di ba? Yun, dun lang sa mga ganun Oo. eh. Take it as an afternoon or evening na kakain ka ng paborito mong pagkain. Oo. Pag nagkayayaan ka, kunyari Japanese, Chinese, fast food man yan or whatever, Oo. makakain ka lang and you're meeting somebody na nakausap mo for the past 4 months. Basta wag bibigay sa Wag first bibigay. meeting. kasi din, online, pwede rin naman talaga siyang totally different eh. Yeah, oo. Hindi mo pa, hello, yun nga kami nga nung araw eh. Nakikita namin, nakakasama namin talaga, literal, actual na ilang buwan. Bago pa namin nalaman na may jowa palang iba. Diba? Tama. Kaya ulit-ulit si Diego Bandido, very Oo. tito man yung advice at very tita man yung advice, wag kang marupok at wag kang bibigay sa first Correct. date. Oo. Kilalanin muna. Kasi ngayon, madali na lang, kung siguro kung inabutan ko yung mga ganito na binata ako, madali na lang mag-profile. Ayan, totoo. I-stock lang kita, titingnan ko kung anong favorite books mo, Correct. babanggitin ko lang na, ay, True. nagbabasa din ako niyan. Oo. Wala Madali na. lang naman mag-research. Madali lang naman magtanong kay Gemini eh, 'di ba? Oo. I'm going on a date. Give me Oo. bullet points dun sa book, oh, 'di ba? Oo. Madali na siya. So Ayan. wag kang maging maingat ka. Lalo pa ikaw ay babae. Tama. Ngayon kung hindi ka talaga comfortable, okay lang na magsama. Correct. Dapat hindi siya magte-take offense, hindi siya magagalit kapag nagsama ka ng iba. Tama. Okay lang yung magsama ka. Mas mahalaga yun. Correct. Safety. Ayan. Kasama pa rin po ang balang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Eksenang date. Yun. Oo. Good luck. Alam mo, nakaka-excite din yan eh. Oo. Nakaka-excite Actually, yan. yung ngayon nga, parang ako hindi na siya exciting kumpara sa atin eh. Kasi Dati. ngayon, Medyo alam mo na. nag-uusap na nga sila. Tsaka may idea ka na, meron ka ng background tungkol dun sa Oo. person, Sa ganyan. panahon kasi Depende sa talaga- posts niya. Sa panahon kasi talaga namin. Yun talaga. Dinidescribe niya, anong itsura Tsura mo, Ano, correct. ano? Bilugan yung mukha ko, bilugan yung mukha mo, mata ko, di ba? Manipis-nipis yung kilay ko. Ang hirap kaya. Ang hirap kaya. Tapos pag nagkikita, ayan, bilog yung mata. Siya na ba yun? Oo. Pero yung classic talaga may baon na damit eh. True. Pag hindi ko type, di ako mag-green. Magugulang. Totoo. Mga gawain talaga. Alam mo, naranasan ko pa yung ano na yan, mga ganyang eksena. Nung mga first few years ko sa radio, naabot, ano pa siya eh. Sa bagay, ilang years na since I started on radio, 'di ba? 22 years na rin na nakalipas, 2 dekada na rin. Pero natandaan ko yung una ko naging jowa dito. I mean, hindi dito sa stasyon. Ibig sabihin na as Nicole Leala. Nag-start off kami, dahil wala pang social media no. Oo. Nag-start off lang din kami talaga sa Reto. Oo. Reto lang, tapos usap-usap sa phone hanggang sa nagkita. Oo. Ganun. May there's fun in it eh. Oo. Pero ngayon, kahit nakikita mo naman, medyo may idea ka, it still is fun. It still is Pero exciting. ikaw suki ka talaga ng Reto, ano? Dati, oo. Hindi, kahit 'di ba si Reto ni Love? Oo nga, si Ren. Oo, kasi siguro dahil wala namang dating site. Oo. Kung halimbawang nauso yung dating app, suki Yun yung- din ako doon. Malamang suki ko doon, di ba? Ay, hindi eh. Suki ako ng Reto. Ganon. Ayan. You'll never know kasi baka mamaya, pwede namang mag-click. Oo. Diba? Huwag tayong nega, pwede din namang mag-click. Yun lang naman talaga yun. Basta wag lang madaliin Wag yun lang talaga. madaliin, diba? Kasi anybody and anyone can pretend sa social media ngayon. Yes, totoo. Tsaka yun nga, sabi ko nga, madali nang mag-profile talaga. Kung may Correct. popormahan kang chicks, Dali na lang eh. stock mo lang, tingnan mo anong mga favorite movies Yan. niya, tapos aralin mo. Ay, sus. At Tulog na. hindi kailangang pag-aaral na matindi. Oo. First few posts, alam mo Oo. na agad. Correct. Madali na mag-profile niya. Alamin mo yung favorite book niya, tapos Correct. basa-basa. Tama. Alam mo, Saan siya lagi tumatambay? Anong Oo. milk tea yung gusto niya? Ayan. Naku po! Hulog na. Hulog na. So mag-ingat kasi madali kang i-profile. Oo, O basta, doon sa nag-PM sa amin, enjoy. At saka eto Enjoy pa the pala, moment. naalala ko lang nung, di ba, nag-post dati, or may bumati dati kay Sir Art Samaniego na birthday. Mhm. So, nagbati ako sa kanya dun sa post, tapos nag-usap kami, nag-PM kami. Sabi, actually, hindi ko talaga birthday.
Kasi hindi dapat na mag-post ka talaga ng totoong birthday mo sa account mo kasi magagamit yan ng ano. Kaya, ay, oo nga, ano? Oo nga. Kaya isa sa mga ginawa ko, binago ko rin yung birthday ko. Hala, teka lang, baguhin ko nga yung birthday ko. Kaya lang, nakakaloka naman yung ganun. O kaya pwede bang tanggalin na? Oo, pwede, pero... Hindi kasi usually din daw. Kaya nga 'di ba ang mabilis ma-profile ayon sa mga tropa kong mandarambong. Madali ma-profile daw yung mga seniors. Kasi for example, for scamming or panloloko. Kasi usually ang mga pin ng mga yan ay birthday nila na nakasulat din sa kanilang ano. Oo, ano ba? Post mo sa Facebook mo, nilagay mo doon yung birthday mo. Ayan. So, yun na. yun. Alam na. Ayan. Tsaka ano Although parang there are ways to find it out. I mean, even if it's not on your Facebook account, at one point, pwede siya kasing, it's searchable eh. Lahat po tayo, except for very, very few people, lahat po tayo may digital footprint eh. Yan, totoo. Yun talaga yung totoo dyan. We can only pray that it will not be used against us. And speaking of digital, nag-send di ba si Sir Art sa'yo ng yung parang book para sa mga cyber sa mga kabataan. Hindi ko pa nga siya nabubuksan, pero though ang sabi ko sa kanya is, Sir Art, thank you so much. Alam mo ba, every now and then pinag-uusapan ka namin sa radyo. Sinabi ko rin din sa kanya Kasi sabi ko yung mga first part pa lang yung parang binrowse ko lang. Sabi ko, maganda to sa mga kabataan. Oo nga, babalikan ko nga yung maganda siya sa mga kabataan talaga for security na hindi basta pwedeng magbigay ng information. Kasi pwedeng ma-profile ka ng mga kriminal. Ngayon, yung mga kabataan, katulad ng anak ko, nag-aano na siya, parang sarcastic na siya about it. Kasi, di ba nga, dahil dun sa nangyaring mga recent na shooting, ganyan. So now, sinasabi na bawal na yung mga ganitong games, ganyan, blah blah. Ngayon, sa kanilang mga circle, may mga umiikot na mga ang tawag dito, mga videos and mga memes na bawal din daw itong mga to dahil violent. Tapos pinapakita niya sa akin kasi hindi naman mga violent. Tapos sinasabi niya talaga, lahat na lang talaga. Tapos ngayon niya lang, bago magtambala, nag-message siya na, ewan ko naman kung totoo, pero parang yung header is nakalagay Malacanang. Tapos ito daw yung mga anime na violent at hindi dapat, bawal. Nandyan yung Sailor Moon, nandyan yung Naruto. Tapos sinhighlight niya yung Haikyuu kasi ano siya doon addict siya doon. I mean, gustong-gusto niya yung Haikyuu, Blue Lock, lahat ng mga pinapanood nating lahat. Hindi, parang ganun. Actually, ako yung ano ko dito, yung opinion ko dito, POV ko dito. Tingin ko hindi naman pwedeng sisihin yung yung app game, lang, yung games. Kasi lumaki tayo sa sa diba, Street Fighter. Tom and Jerry na lang, di ba? Nasakitan talaga hindi. Ay, nabutan niya si Tom and Jerry. Ogie and the Cockroach. Sino ba yun? Si Roadrunner. Roadrunner. Sa Tasmanian Devil. Oh, yan. Diba? Tsaka lumaki naman, Street Fighter na lang eh. Lumaki din naman tayo sa Street Fighter at dun pa lang sa title nung game at nung pinapanood, Street Fighter. Hindi naman tayo mga naging violente. Hindi naman din. It's a mixture of all. So, kaya ako parang hindi ko naman sa binabawalan. Oo din, pero continuous kahit mabingi na sila kakasabi na make sure wala kayong kachat dyan ha. Make sure na at saka nag-aano ko sa kanila, nagpapakita ko ng mga pictures at videos kapag halimbawa may mga nasa-scam na mga batang nabibiktima. Talagang hindi na kami natatakot ni Ren na ipakita sa kanila na ito yung mga posibleng mangyari para matakot. Actually, may gumawa niya na napanood ko na gumawa siya ng social experiment na kasama yung mga parent din na kinausap yung anak na nagpretend na bata. So talagang nakikipagkita yung mga bata. Tapos galit na galit yung magulang kasi nandun din yung magulang Bakit ka nakipagkita? Oo, bakit ka pumayag? Paano kung totoo talagang So Totoo. takot yung mga parents kasi talagang kaya talagang i-manipulate yung mga bata. Isa lang ding reminder na pag I'm not a perfect parent, pero if ever they feel like they are in danger,
hindi sila matatakot na magsabi sa magulang. Na ang unang sasabihan nila is yung magulang nila. Na alam nila yung magulang nila is their safe space. Kahit na alam nilang, kasi ayaw din natin na ang establish natin sa kanila is fear. Na tipong kahit na hindi na sila safe, dahil takot na takot sila na mapagalitan or takot na takot sila sa atin, hindi sa atin unang magsasabi. Tama. Ako, I would rather na, yes, sasabihan natin sila, pero let it not be yung sa sobrang takot nila sa atin, hindi tayo yung unang lalapitan when they feel uncomfortable. Dapat kapag sa onset na naramdaman nila na something is wrong, ang dapat na unang reaction nila would be to call the parents. Dapat ganun sana. Yun yung wish natin. Kaya, pero hindi mo rin din mapipigilan eh. Totoo Kasi din. like, for example, sa'yo, mas younger si Princess. Sa amin, yung communication very open kami, sabi ko, Pero meron pa rin lulusot eh. Lulusot pa Kaya rin nga we namin. can only hope and pray. Kaya importante na magawa yung seeding na yung syempre nilalapit mo rin din sa kay Lord na at least alam nila may seed na yun doon eh. Alam nila kung ano ang mali Oo. at ano yung tama. Oo. Ganon. Yun ang pinaka-important. O, Kasi kaya 24/7 wala tayo. Wala, hindi naman natin mababa. Yan, feeling ko yan yung isa sa pinakamahirap sa pagiging magulang eh. Hindi ka talaga makabantay 24/7. At hindi mo naman talaga dapat bantayan kasi eventually, they really have to learn how to fly. Di natin pwedeng i-clip yung wings nila eh. Tama. Kailangan magiging adult din sila. So, i-equip natin sila. Mahirap talaga. Kaya babalik tayo dun sa makikipag-date mamaya. Yun. Huwag kang marupok. Kasi mahirap maging magulang. May mga ganitong usapan. Tandaan mo yan, ha? Yun lang yun. O siya, salamat na marami mga kabisyo sa pag-tutok. Mamaya tayo ulit ha. Kwento na may Wagang Burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan?
sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Si
Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang. Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng... Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Hana. Napasulat po ako kasi nagigilty po ako.
Buntis po kasi ako ngayon pero hindi po ako excited manganak. Kung bakit, hayaan niyo pong ibahagi ko sa inyo. Childhood sweethearts po kami ni Carlos. Nagsimula kami bilang simpleng magkaibigan sa kalye. Naghahabulan hanggang mag-amoy pawis. Naglalaro ng kung ano-ano hanggang tawagin kami pauwi ng mga nanay namin. Hindi ko akalaing ang batang laging nangaasar sa akin noon ang magiging unang lalaking mamahalin ko ng buong puso. Habang lumilipas ang mga taon, siya na ang naging best friend, kakampi, at tahanan ko. Lumaki kami ng magkakasama. Habang nagbabago ang mundo sa paligid namin, isang bagay ang nanatiling pareho. Kami yon. Hanggang college, hindi kami magkahiwalay. Sabay kami nagpupuyat para sa exams, nangarap na makapagtapos at humarap sa bawat pagsubok. Kapag gusto ko nang sumuko, siya ang unang humahawak sa kamay ko at nagpapaalala na konting tiis na lang at darating din ang panahon namin. At dumating nga. Pareho kaming natanggap sa trabaho. Hindi man marangya ang buhay namin, sapat na ang bawat araw basta magkasama kami. Tuwing sweldo, lagi niya akong sinosorpresa ng paborito kong pagkain kahit alam kong nagtitipid siya. Kapag umuulan, susunduin niya ako kahit kailangan pa niyang bumiyahe ng malayo. Kapag may problema ako, yayakapin niya ako hanggang sa maging handa akong magsalita. Hindi siya perpekto pero pinaramdam niya sa akin ang pagmamahal na hindi ko kailanman kinailangang pagdudahan. Hindi siya palasigaw, hindi siya nananakit, hindi niya ako pinatutulog nang may tampuhan kami. Gabi-gabi bago kami matulog, lagi niya akong pinapangakuan na anuman ang mangyari kinabukasan, magkasama kaming haharapin ang lahat. 5 taon kaming naghintay bago nagpa siyang magkaroon ng anak. Gusto muna namin kasi na maging handa. Gusto naming maibigay sa magiging anak namin ang maayos na buhay na deserve niya. Kaya nang makita namin ang 2 guhit sa pregnancy test, naiyak kami sa sobrang saya. Paulit-ulit niyang hinahawakan ang tiyan ko habang umiiyak sa tuwa at paulit-ulit na sinasabing ito na ang pinakamagandang biyayang natanggap namin. Mula noon, mas lalo pa siyang naging maalaga. Hindi siya pumapalya sa kahit isang prenatal check-up. Tuwing gabi, kinakausap niya ang baby namin. Pinapakiusapan niyang wag akong masyadong pahirapan. Sa tuwing nakikita ko ang saya sa mga mata niya, lalo akong na-e-excite manganak. Nai-imagine ko na kung gaano siya magiging mabuting ama. Nakikita ko na kung paano niya tuturuan ang anak namin na magbisikleta at sigurado kong ihahatid niya ito sa unang araw ng pagpasok sa paaralan. Nasasabik na akong bumuo ng isang masayang pamilya. Pero minsan, nakakainis talaga yung may mga plot twist, no? Yung akala mo masaya na. Okay na Tapos may biglang pero. Downer. Sinascroll ko nga yung kwento, tinitignan ko, gaano pa ba ito kahaba? Kasi parang walang problema. Pero eto na. Oh. Pero minsan, isang tawag lang ang kailangan para sirain ang lahat ng pangarap. Yung mga marites. Nilakasan ng radyo. Gumalaw yung tenga. Correct. Wala akong lakas na ikwento kung paano siya nawala. Ang alam ko lang, isang umaga, magkasama pa kaming nag-almusal. Hinalikan niya ako at ang tiyan ko bago siya pumasok sa trabaho. Pinaalala niya sa aming mag-ina kung gaano niya kami kamahal. Hindi ko alam na yun na pala ang huling pagkakataong maririnig ko ang boses niya. Hindi na siya nakauwi. Hindi ko matanggap
na wala na ang lalaking kasama kong mangarap simula pagkabata. Pagkatapos ng libing, umuwi ako sa bahay naming puno ng alaala. Nandun pa din ang paboritong tasa niyang hindi pa nahuhugasan. Yung tsinelas niya nakapwesto pa din sa tabi ng pinto. Yung tuwalya niya nakasabit pa din sa banyo. Yung unan niya nasa tabi pa din ng unan ko sa kama. Hala, nakakaiyak naman. Ano ba yan? Napakaraming emosyon naman ng kwentong to. Kanina tawang-tawa pa ako kasi naisip ko marites. Ay, minsan napapatingin ako sa pinto at umaasang, papasok siya ulit, gaya ng dati. Habang lumalaki ang tiyan ko, lumalaki din ang pangamba ko. Paano ko palalakihin ang anak namin nang walang ama? Kapag gumagalaw ang baby sa loob ng tiyan ko, naiiyak ako. Naalala ko kasi kung gaano kasabik ang daddy niya na maramdaman ang bawat sipa niya. Habang papalapit ang due date ko, lalo kong nararamdaman na may isang taong dapat sana nasa tabi ko. Dahil wala siya, para bang may bakanting espasyong hindi na mapupunan. Pinipilit ko naman pong bumangon araw-araw at mabuhay para sa anak namin. Pero nahihirapan po ako. Paano ko po ba sisimulang buuin muli ang sarili ko habang araw-araw kong dala ang lahat ng alaala ni Carlo? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Hana. Hala, pang patay ba yung song na yan? Hindi ko alam. Tinugtog ko lang, nakita ko lang paalam Siguro kasi pagka talagang meron kang dinaranas, lahat ng kanta, may Yes. ibang, kasi kasi napapakinggan naman natin lagi itong kantang to pero I never thought of it. Siguro dahil sumakto sa kwento kasi. sumakto siya sa kwento but it may be for a heartbreak, but Oo. it really is parang, parang biglang panghiwalay, pangpaalam na. Ay, nako. Kakaiyak naman. Napakabigat ng ano kasi we are expecting na Ang in-expect ko kabit, yung tawag, parang may third party, yung mga ganun, yung mga usual. Ayoko ng ganito, gusto ko yung mga usual kabit. Oo, kasi ang intro ni Hana, buntis siya, pero hindi excited. Oo, siyempre tayo, alam na natin yan. Oo. Pag hindi excited, ibig sabihin may nidiscovering hindi maganda. Oo. Di ba? Parang ang iniisip ko, parang it's the end of a fairy tale. Talagang hindi talaga totoo ang Prince Charming. Yun yung mga naisip ko eh. Hindi ko na-expect yung plot twist. Again, for context po, for the longest time na nagbabasa po kami ng kwento na Mahiwagang Bornay, we never read it in advance. Para ang reaction po namin ni Diego Bandido would be raw reactions, diba? So, kaya hindi namin, baka sabihin nyo naman, para naman tangang dalawa to, nabasa na nila yung kanina eh. Bakit ngayon lang sila nag-react na ganyan? Hindi po namin nabasa. Wala po kaming alam tungkol sa magiging kwento na Mahiwagang Bornay. And this is one of those na shocking for us. To Hana, I honestly do not have the right words to say to you. Hindi ko talaga din alam kung, 'di ba? Ayoko sabihin okay lang 'yan kasi hindi naman talaga okay. Ayoko naman sabihin will ni Lord ang lahat kasi mahirap yang tanggapin sa ngayon. I mean, yes, maybe at one point kung kailan mo siya maiintindihan kung bakit siya nangyari. Siguro diba? ang pwede nating masabi is yung yung may mga pinagdaanan tayo. Iba man yung pinagdaanan namin, siguro based on our experience,
parang nakita namin talaga na may purpose talaga si Lord sa mga nangyari sa amin. Correct. Sa mga hindi magandang nangyari, Oo. Yun eh. I mean, yung mga negative things that are happening in our lives, mahirap siyang isipin that Na- it's God's will. Na hindi rin maintindihan. Yung kay Princess na Oo, lang, di yung ba? sa anak ko na lang, di ko rin maintindihan hanggang minsan iniisip ko parang ba't nga naman kailangan niyang daanan, Oo. di ba? Yung mga ganun. Pero madami din kami mga realizations after. So, one thing's for sure also, Hana, na yung baby is isang pagpapaalala sa'yo na minsan sa iyong buhay, at hindi naman mawawala yan nagmahal ka ng totoo, at yung batang yan ay resulta ng pagmamahal na yon. Yan. It's a blessing actually. Blessing, oo. Ang binabanggit niyan sa Bible na ang mga anak is a blessing from God eh. Kahit minsan masakit po sila sa ulo at mahirap Oo. maisipin na blessing sila. Yes. Pinagagaan lang namin, Hana, no? But really, babies are blessings. So, hindi ka rin naman namin masisisi kung ngayon na parang you don't feel excited kasi paano nga naman mag-isa ka na lang bigla, 'di ba? Pero definitely that baby is a blessing. Yeah. And we pray and we hope that when the time comes na lalabas na siya sa mundo ay kahit pa paano medyo okay ka na, 'di ba? Para maibigay yung pagmamahal na deserve naman ng baby na yan na blessing. Isang souvenir, 'di ba? Paalala mula kay Carlos. Hindi na ako talaga magdedwell on how you should feel kasi feelings mo yan at valid yan. Proseso At siya proseso yan na pagdadaanan. pagdadaanan mo. Siguro isa lang din talaga itong pagpapaalala sa lahat that life is short and that anything can happen, and yun nga, and a phone call can change your life. Totoo yun. Kaya naalala ko lang kahapon, 'di ba, in-interview natin si Daddy Dax ng Yes. Love Radio Gensan. Kung hindi niyo po napanood yung interview, yung video namin with Daddy Dax. So siya yung survivor. Doon sa gumuho po na building ng Love Radio Gensan. Gensan. Alam po natin yan kasi last month talagang nag-trending yan all over the news. And katulad nung kwento niya na ang sabi niya kahapon was ang unang inisip ng partner niya at saka yung kapatid niya is paano kasi alam nilang nandoon. Oo. 'Di ba? Yung worry. So isa lang pagpapaalala na anything can truly happen. Who would have thought? Si Daddy Dax nung pumunta siya na at pumasok sa opisina, hindi na nag-selfie siya. Correct. 'Di ba? Regular thing to do. Who would have thought na 'di ba guguho yung building kung saan siya nagtatrabaho, 'di ba? So ganun din dito kay Hana na who would have thought that a phone call will change your life. So it's just a reminder to everyone that it's important na yung now, yung present na meron tayo ngayon ay i-appreciate natin. Let's be grateful, let's be thankful, let's spread the love. Yes. 'Di ba? Let's forgive, mga ganyan. Kasi wala po tayong assurance na uuwi pa sila mamaya. Wala po tayong assurance na meron pa tayong mamaya. Huwag na ibang tao Lagi tayo Correct. nagtuturo na ibang tao. Tayo din mismo. Yeah, oo. 'Di ba? So, yun, siguro, Hana, wala kaming exact words to make you Yes, feel wala. good, make Wala you feel talaga better, na mawala yung sakit na nararamdaman mo. Kasi, normal yan and you have to go through sa process. Siguro, ako may sa POV ko, I could give you siguro a perspective na lang na unang-una ako, naniniwala ako na from the word of God na sinasabi na wala namang pagsubok na ibibigay sa atin na hindi natin kakayanin Pag dumating tayo sa panahon na hindi natin kaya, Kakapit tayo. gagawa ng paraan si Lord Correct. para makayanan mo. Nandiyan ka pa rin sa problema. So, ito yung perspective na posible na nakikita ko na may reason kung bakit yung bata nandyan sa'yo So, what if tingnan mo yung scenario na kung wala na yung anak, wala pang baby, wala pa si Carlo. Correct. Kahit pa paano nga nag-iwan Yes. Nag-iwan, may bakas. Oo. Baka nga yung nunal ni Carlos nandun pa rin sa eksaktong nunal kung nasaan yung balikat ng anak mo. Yung mga ganun bang? Kaya ako nangyari talaga lahat ng bagay na nangyari, may purpose. Though hindi mo maiintindihan. Yes, correct. At Kasi this napagdaanan point, din namin sa mga matitinding dilubyo sa buhay namin. May nagsasabi din sa amin, may purpose yan. Hindi namin makita. during that time. So, Kung we just bakit. trust the process and then pag nalagpasan mo nang, dun mo na lang marirealize na, ay oo nga pala, kaya pala nangyari yon dahil
Ito kasi again, life is a puzzle. Correct. Yung ibang piece hindi pa nangyayari kaya hindi mo Kaya di pa maintindihan. mabuo. Hindi mo mabuo. Sabi ng isang kakilala kong pastor, hindi ko makakalimutan, at the lowest point of my life, sinabi niya sa akin, to trust the Lord even in the dark. Yeah. So, kahit na alam namin na you are in a very, very dark place right now, but trust the Lord that He will see you through. It's not going to be easy. Hindi namin sinasabi magiging madali. Pero at this point, kapit ka kay Lord. Tama. Tama ba, Drew Menor, ang pinakamagaling na stylist na nakatutok sa atin? Tama ba, Drew? Ayan, basic yan! Basic! Ayun, Hana, again, isang mahigpit na yakap sa'yo. Ang naisip ko kay Hana para sumaya siya, message mo ako, bibigyan kita ng libreng assessment. Yan. Kasi meron akong isang kakilala na going through parang rough roads din. Tas hindi niya, basta parang very down. I feel like kasi if you know kung ano yung malakas sa'yo, kung ano yung strength mo, baka kahit papaano. As a coach siya. Kahit papaano is makatulong lang ito to uplift your feelings. Hindi man agad-agad, but it's a proseso naman po yun, pero yun. So, yung kakilala ko, sabi ko, bibigyan ko siya ng access codes to that. So, ganun din doon kay Hana. Pagka message mo ko, bibigyan kita ng oras. Ayan. Yan para hindi ko ipoproseso yung yung kamatayan kasi hindi ko yun kaya. Ang ipoproseso mo is yung strength na stress meron mo na gagamitin mo para makabangon. Correct, yun. Yun yung ipoproseso natin. Yun yung itatry nating try, kasi hindi, bibigyan kita ng oras, diba? Pero I will still use the word try. Kasi ayoko naman mag-overpromise yun. So, try kasi, again, matindi ang pinagdadaanan. Hindi correct. to normal na, sige, take ka ng true, So, baka nga wala ka sa condition to take the assessment, ganyan, I would understand. Pero this is something that I will give to you for free. Para at least, pagka alam mo kung ano yung strength mo, parang alam mo yung kung saan mo huhugutin, kung ano yung natural para sa'yo, na huhugutin mo at this very, very trying time. And yung mga strengths natin are the gift from God. Lagi po nating tandaan yan. Kung minsan, hindi lang natin nakikita kasi hindi natin alam. Wala lang pangalan. Hindi natin alam na, pero kaya pala ako nangyayari ganun. na siya. Kaya pala ako ganun. So may name pala siya. Ang strength na ito pala ay communication. Ang strength na ito pala ay harmony. Yung mga ganun. So, yun pwede ko mabigay sa'yo. Yun definite ako dyan. Pero kung ano yung advice on the death, ganyan, wala akong mabibigay. Hindi ko talaga. Hindi ko kaya. Lagi ko naman sinasabi yun pagkalimbawa ang kwento Mahiwagang Burnay mga kamatayan. Mahirap Hindi mo kasi pwede sabing okay lang yan kasi hindi naman talaga okay. O kanina nga, tawa ka pa ng tawa. Kaya nga mo nung may namatay, di ba? Biglang umiyak ako, di ba? Ay, well. So, Hana, we will pray for you. We will pray for you. That you will see this through. Tulad ng mga iba na dinaanan din yung mga madidilim, di ba? Nakabangon at nakita din ng liwanag. In time, in God's perfect time. Sa ngayon lang, mabigat talaga, hindi madali ang lahat. So, just weather the storm. Ayan. Yes. Salamat, Hana, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na pwede mo i-share sa amin. Huy, pwedeng comedy, ha? Pwedeng comedy ang i-share sa amin, ha? Pwedeng nakakatawa. Hindi naman kinakailangan seryoso. Hindi naman kinakailangan nakakaiyak lagi. You can email us, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi po nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo, ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadig. Kailangan pahinga. Ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan. They never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Oh, yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!
Pag nilalabasan? Kailangan pa ba kayo nilalabasan yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. Pa sa comment section kesa dun sa actual na content. Totoo, yun. Ako din. Yun yung inaabangan ko. Kanina, bago tayo umere, may dumaan lang sa feed ko na I guess businesswoman siya or whatever. So nasa nasa isang grocery siya. Tapos pinakita niya na yung bill niya sa cashier is 109,000. So yung content is, bakit naman ganito kalaki te? Sabi niya doon sa kahera. Tapos, nag-insert ng credit card, tapos ganyan na. Parang nakita ng mga tao yung credit card. Anyway, sabi pa nga ng mga tao, sana po pati yung likod pinakita para fair. So, doon ako natawa sa comment section. Na, katulad doon isa na naman pong kababayan natin ang hindi napigilang magyabang. Tapos sabi nung isa doon, ikaw yung dumampot ng mga grocery, tapos ikaw yung nagtaka kung bakit umabot sa ganong amount, 'di ba? Mga ganun kasi yung mga na tao, like for example, may mga sinusundan ako ng mga na mga motor. Magtatanong siya, okay lang po ba ito na may konting gas-gas? Mga comment, ay hindi na yan kinakailangan mo magbili ng bagong motor. Diba? Grabe yung sarcastic na mga sobra. Sobrang taba ng utak ng mga Pilipino, promise. Alam mo yung parang, kung halimbawa nabigyan kayo ng chance, yung mga matataba ang utak, nabigyan ng kayo ng chance na makipag-usap sa mga stand-up comedians, yung mga linyahan nyo sa comment section, magagamit. At tulad kanina, pumunta ako sa Car Club Garage. Yan. Shout out, Yan, Sir kay Chris! Sir Chris! Ayan. So pumunta ako dyan. So along the way, may madadaan ng Kansogo. Tapos, merong ambulance na nanggaling, hindi ko alam kung paano, pero nandun siya sa driveway ng Sogo. So sabi ko doon, wag naman tayong judger. Baka naman nakidaan lang. Hindi, baka may inatake. Oh, yun na nga. Tapos doon yung nabasa ko sa comment section, grabe, baka may inatake sa sarap. Tawa-tawa ako. Sabi ko, grabe yung mga Pilipino. Nakakatawa talaga. Kaya, Jegs, kung ikaw din yung isa sa mga mas natutuwa at mas naaliw sa comment section versus the actual content. Diba? Actually, parang gawain namin mag-asawa yan. Ako din. Pag may trending, tingnan mo yung comment section. Tsaka minsan, yung comment section kasi yung nagbibigay ng konteksto. Totoo. Kasi parang minsan yung video, hindi mo maintindihan kung ano yung nangyari dun sa video. Halimbawa, Bisaya. Kunyari ako, hindi naman ako Bisaya, diba? So, Bisaya yung buong video. Nakakatuwa siyang panoodin, pero hindi ko siya talaga totally naintindihan. So, diretso ko sa comment section. Kaya comment section, ang taba ng mga utak magpatawa. Tapos minsan yung iba, nagpapaliwanag talaga. Hindi, meron nga yung nakaraan, yung dahil sa impeachment, di ba? May isang abogado na parang nag-post siya na kung bakit siya trending. Actually, hindi ko alam eh. Kung bakit siya trending. So, nung nag-click ako dun sa mga comment, nag-gets mo na sa sipon na tumulo. Grabe talaga ang comment section. Iba talaga. Iba talaga ang Pilipino. At parang feeling ko, Pilipino lang yung talagang ganyan kataba yung utak. Totoo. Ibang klase. Sana po yung katabaan ng utak natin gamitin natin sa tama sa darating na eleksyon in a few years. Tama. Yan isang yung paalala. importante. Diba? Mataba naman pala yung utak natin eh. Correct. Gamitin natin sa tama. Especially yung mga kabataan ngayon. True. Correct. Ayan. Paalam na kami. Paalam mo kamakanta na kaya. Kaya nga. Metro's #1 Love Radio. Basic!